capable, you're not even competent to be a local official. Don't even run. Rest assured, we're not going to allow this na kami po ang kakawawain. Imbis na maging karapatan yung edukasyon, mas nagiging pribilehiyo ito. Magandang araw, kayo po ay nakatutok sa programa kung saan ang inyong opinyon ay mahalaga, may katwiran at dapat marinig ng taong bayan. Ito po ang Perspektiba. Tayo po ay napapanood sa CLTV 36 Free TV at sa official YouTube channel ng CLTV 36. Ipahayag po ang inyong opinyon at perspektiba sa topic na ating pag-uusapan sa araw na ito. Hustisya para kay Kap, paano nga ba makakamit? Bago po tayo tumulak sa ating talakayan, panoorin muna natin ito. Nasawi sa pamamaril si Kap Jesus Liang ng Barangay Santo Rosario, City of San Fernando, Pampanga nitong ika-27 ng Disyembre taong 2022. Actually, wala naman. Masaya nga eh. Kung may death threat man, kami na mismo yung paiwas sa kanya eh. Ang threat na nangyari, politik, malabo. Diba? Patapos na si Daddy, 10 months na lang, tapos na. 10 to 12 months, tapos na siya. Next election. Imagine 12 years, tapos yan lang yung mangyari. Siguro, Halos buong buhay niya, tulong sa kapwa yung ginawa. Si Liang ang ikatlong kapitan na pinatay noong nakaraang taon. Abril ng taong 2022 nang tambangan ng riding in tandem si Barangay Alasas Captain Alvin Mendoza. Nasawi rin sa pamamaril ng riding in tandem si Rainier Asban, ang punong barangay ng Santo Niño, Guagua, Pampanga noong Enero ng taong 2022. Hindi pa rin nareresolba ang mga kaso ng pamamaslang sa mga barangay captain. Sa kabila ito ng mga pabuyang alok ng mga matataas na opisyal sa sino mang makapagtuturo o makapagbibigay impormasyon sa mga sospek. Makakasama po natin ngayon sa ating programa si Attorney Leo Ray Balmonte, ang Regional Director po ng Commission on Human Rights Region 3. Si Ms. Pia Montalban, ang Regional Coordinator ng Karapatan, Central Luzon. Nakapanayam din po natin via recorded interview ng Team Perspektiba si Board Member Renato Mutok, ang Presidente ng Liga ng mga Barangay, Pampanga Chapter. Nagbigay din po tayo ng paanyaya sa Pampanga Police Provincial Office, ngunit tumanggi sila dahil sa mga sensitibong impormasyon na maaari umanong makaapekto sa mga kaso. Panoorin muna po natin ang ating panayam sa ating pong team kay Renato Mutok, ang Presidente po ng Liga ng mga Barangay dito sa lalawigan ng Pampanga. Mariing kinandinan ng Liga ng mga Barangay ang pagpaslang sa 3 kapitan noong nakaraang taon. Sobrang nakakalungkot at kinukundina po namin itong ginawang pagpaslang sa aming mga kasamang kapitan na 3, no? Na kung saan yung 2 dito on duty, yung pinakahuli si Barangay Captain Jess Liang ng Santo Rosario, San Fernando. No? Ganon din si Barangay Captain sa Santo Niño, Guagua, naka-on duty din siya. So sobrang nakakalungkot ang mga pangyayaring ito. Kanya ang Liga ng mga Barangay sa Pampanga ay kinukunden na po at humihingi po ng justisya sa aming mga kasama mga barangay captain na ginawa ng ganitong hindi magandang pangyayari. Narito naman ang kasagutan ni Mutok sa aming katanungan, ano ang ipinapahiwatig ng mga kaso ng pagpatay sa mga barangay officials? Sa kabila ng ginagawa lang namin yung aming mga trabaho, bilang barangay captain, siyempre bilang chief executive ng barangay, ginagawa lang namin yung aming mga trabaho. Hindi po namin alam na baka meron, no? Baka merong iba na merong hindi nakakagusto. Alam naman po natin sa trabaho namin sa barangay, sa papapatupad, no, ng mga batas, ng mga ordinansa, na nais lang naman po namin maging maayos, matahimik, malinis, no, maging maulad yung aming mga kanya-kanyang barangay. Pero sa kabila nito, may nangyayaring ganito, no? Pero hindi naman sana dapat Dapat intindihin po nila namin, hindi na kami, no? O meron man na hindi nakakagusto, no?
sa mga ginagawa namin. Sana hindi naman sa ganitong paraan. Sana intindihan nila kami na wala kaming ibang hangad kung hindi yung matupad lang namin yung mga mandato namin bilang barangay captain. Kasi alam niyo naman po, kanya ako bilang presidente, naawa ko. Bilang kapitan, alam ko yung damdamin ng kapitan. Alam ko kung ano lang yung hangad ng kapitan. Kumbaga doon sa tinatanggap namin compensation, wala yun eh. Napaka-konti ng compensation na ginagawa namin. Pero nalalagay pa sa risk yung aming mga sarili, yung buhay namin, no? Pati yung pamilya namin na nakasuporta sa amin. Siyempre, mahirap. Lalong-lalo na nung pumunta nga ako doon sa burol nung aming pinakahuling binaril nila, pinatay nila si Cap Jess na liyang ng Santo Rosario, talagang naaawa ko. Ramdam ko yung kapighatian ng pamilya. Dahil alam din nila yung oras na nawawala sa amin, sa sarili namin, sa pamilya namin. Talagang nagkukulong na kaming oras kasi nakapokus na yung attention namin, nasa puso namin. Makaperform lang kami. Minsan, mas malamang pa yung oras namin sa barangay kaysa doon sa aming tahanan. Pero talagang ang nakakalungkot, lubos ako nalulungkot bilang presidente. Bakit naman ganito? Sana hindi naman ganito. Sana wala na susunod na ganito. Di po ba, sir? Yun lang yung ano ko eh. Isa lang po ang aming layunin. Magampanan namin yung aming mga gustong mangyari sa aming mga barangay. Maging tahimik, maging maliwalas. Nananatiling mataas ang moral ng mga kapitan sa Pampanga at ipagpapatuloy daw nila ang sinumpaang tungkulin. Gayunpaman, hindi nawawala ang simpatya at pakikiramay ng liga ng mga barangay sa mga pamilya ng mga nasawing kapitan. Yung takot po, kagabi lang po galing ako na San Luis, no? Dahil nga pinuntahan ko rin yung isang kapitan doon na namatay sa Rosario. Dahil sa sakit naman yon. Wala po akong nakikitang takot sa kanila. Dahil bilang kapitan, nasa puso po namin yung pagsisilbi po sa aming barangay. Siyempre, yung lungkot hindi lang po mawawala, pero yung takot. Noong una siguro sa may mga sa liga ng San Fernando, City of San Fernando, hindi po mawawala yung takot doon sa mga kapitan dyan sa San Fernando dahil lapit-lapit lang naman yung mga barangay dyan, di po ba? Pero in general po, nakikita ko po sa kanila na tuloy po ang laban, tuloy ang pagtatrabaho sa barangay. Yung simpatiya po doon sa pamilya at doon sa kasama namin kapitan, hindi po mawawala yun. Pero nakikita ko po sa kanila at kausap po sila na tuloy lang po kung ano po yung sinumpaang namin tungkulin. Nakakawa nga itong pinakahuli dahil 10 buwan na lang matatapos na siya, si Cap Jess. No? 10 taon na lang, 63 years old, last term siya. Nakapanghihinayang. Kausap ko nga yung asawa at saka yung mga anak nila na ang plano ni Cap Jess ay alagaan na lang yung mga apo dahil sa loob ng 3 termino siguro sabi niya ayos na yung aking nagawang tungkulin na tulong sa aking barangay. Pero yun nga, yun ang masakit din sa kanila na may plano na siya na mag-alagaan na lang yung mga apo, mabuhay na lang ng pribado naman, pero tuloy sila tumulong. Pero ito po yung nangyari, sir. Tuloy din ang panawagan ng liga sa mga otoridad na sana ay maresolba na kaagad ang mga issue. Hinihiling ko sa ating kapulisan na sana magkaroon ng katarungan o hustisya at lumitaw yung mga salarin dito sa ginagawang ito para naman na mabigyan po ng hustisya din na hinihingi ng bawat pamilya. Ganon din po yung buong liga ng barangay po ng Pampanga. Kahapon ko, kausap ko rin po at na-interview din po yung ating bagong hepe ng City of San Fernando. Hanggang ngayon po, wala pa rin po silang ano. Pero sabi nga niya, meron silang pinangahawakan na mga anggulo, no? Pero wala pa rin yung 100% linaw at wala pa rin po silang ibinibigay. No? Lalabas din naman yan eh. Kung meron man yan nasa kanila pa po yung mga pinangahawakan pa rin po nila kung ano po yung nakikita nila ng mga anggulo o ebidensya o kung pwedeng maging suspect. So kami po sa liga ay nakatutok po kami, no? At nakikiusap po sa ating kapulisan sa San Fernando na sana po alam po ma'am na ginagawa po nila yung trabaho nila pero sana tumulong din naman yung iba. Alam ko na sana may lumutang o lumabas na makakatulong sa ating kapulisan.
Manatili pong nakatutok at magbabalik ang Perspektiba. Nagsimulang lumago ang industriya ng Parol San Fernando dahil sa Giant Lantern Festival. Pinaniniwalaan na nag-umpisa ang pista sa Bacolor, Pampanga bilang ligligan parol sa pagitan ng taong 1904 at 1908. Bago pa man magkaroon ng ligligan parol ay laganap na sa lalawigan ng pagdaraos ng Lobenas kasabay ng simbang gabi. Ngayon umaabot na sa 20 talampakan ng mga parol na isinasali sa Giant Lantern Festival. Patunay sa sipag, tiyaga, dedikasyon at patuloy na pag-akap sa makabagong teknolohiya ng mga Fernandino. Kaya ngayong December 17, tunghaya ng Giant Lantern Festival 2022 sa Robinson's Tamils, Pampanga. Hatid sa inyo ng City of San Fernando Giant Lantern Festival Foundation at ng CLTV 36. Live rin itong mapapanood sa CLTV 36 sa aming 39 cable partners at sa Signal Channel 115. Nagbabalik po ang Perspektiba. Sa puntong ito ng ating programa, makakapanayan po natin si Attorney Leo Ray Balmonte, ang Regional Director po ng Commission on Human Rights sa Central Luzon. Magandang araw po sa inyo, Attorney, at welcome po sa Perspektiba. Magandang araw din. So, Attorney, kanina napanood po natin itong short video na naglalaman ng mga datos patungkol dito sa nangyari mga pagpaslang sa mga barangay kapitan dito pa lamang po sa Pampanga. Para sa kabuuan ng Central Luzon, Attorney, meron po ba tayong datos kung ilang po mga barangay officials or barangay kapitan ang napaslang nitong nakaraang taon? Actually, ano po, no? Yung pinalabas ninyong 3 kapitan, sila lamang yung tanging mga kaso na na-investigate ng regional office during this year. Okay. So, based dun sa aming pong datos na nakuha din, wala pa pong actually, parang yung justice for these 3 na barangay kapitan po ay hindi pa fully nasiserve dahil hanggang sa ngayon mukhang wala pa talagang lead mula po sa ating pong PNP. Sa tingin niyo po, sa inyong palagay po, Attorney, kumusta po yung nakikita po nating investigasyon dito po sa ganitong mga kaso na kung saan mismong mga opisyal po ng ating gobyerno ang pinapaslang at hindi lang po iilan. Meron pong isang pag-aaral mula sa isa pong institution sa Germany na sinasabi nga dito sa Pilipinas, halos nasa 70 per year po for the past 15 years yung mga pinapaslang na mga opisyal ng gobyerno. At it's very alarming dahil tumataas daw po ito ang bilang. At it seems like na parang naihahanay na tayo sa mga bansa dito po sa ating mundo kung saan tumataas na yung bilang ng mga pagpaslang sa mga opisyal ng gobyerno. Ano po yung pagtatasa nyo dito sa mga nakukuha nating datos, maging dito sa naging research po ng isang German institution na sinasabi nga po yung pagpatay sa Pilipinas sa mga opisyal ay talagang nakakabahan. Kung tama po yung alala ko, yung sinasabi na yung German study, ito yung mga election-related na killings, no? Tama ba? Yun yung pinag-uusapan natin na study? Sir, it's the whole thing po. Kasi for the past 15 years, even without election po yun meron pong mga site na mga pagpatay. Ganun pa man po, ang pagpaslang po kasi sa ating mga public officers ay syempre this is shocking sa atin. But we look at them individually, no? Hindi namin nila lahat. Investigate ano yung mga kaso that we take cognizance of. And iba-iba ho kasi ang mga tipo behind these killings. And definitely nabanggit nyo nga itong 3 kasong ito. Kay Cap Alvin may lead naman ang PNP. Meron silang sketch nung alleged hitman. Although hindi pa ho talaga natutuntun mga suspects, no? At napakahirap kasi talaga ng mga ganitong klase ng kaso. Kung wala tayong mga makapagtuturo kagaya nung nangyari nitong December kay Cap. Ano pa lang ho, nasa early stages pa lang to ng investigation. Kaya kami ay wala pang masyadong share din kasi nasa kalagitnaan pa lang na pag-iimbestiga. Pero definitely we acknowledge na yung mga right
kapitan natin, their right to life has been violated here. And we are monitoring kung ano na nga ba yung development sa pag-investigate ng ating law enforcement sa kanilang pagkawala. Yes, sir. There was one pa po, no, sa Buagua, yung early, actually January last year nung mangyari. Pero hanggang ngayon, I think hindi pa rin po nare-resolve itong cases. Sa inyo pong pagtatasa, attorney, itong mga kasong ganito po ba ay nasiserve din po ba yung hustisya? Like ito, no, nakita natin, yung isa, halos 1 year na po yung nangyari, at may mga nabanggit po kayo itong recently kay Kapitan Liang po, bago-bago pa lamang, pero wala pa pong full talaga sa mga nakalipas sa mga pagpaslang na masasabi ba natin na eventually, masiserve din po ba yung hustisya or masyadong matagal po yung tinatahak nating mga panahon para eventually may pakita na itong mga gumagawa ng ganitong mga pagpaslang sa ating mga opisyal ay talagang napapanagot ng batas? Sa amin ho, no, definitely, we have to trust our justice system, that the wheels are turning. We do not want people to take matters into their own hands, and we have to trust the justice system. Gaya nga ng sabi ko kanina, mahirap din ho talaga ang mga kasong mga ganito. Although we appreciate naman yung efforts ng may mga LGU pa tayo na nag-o-offer ng reward for leads, no? Any leads pagdating sa mga ganitong cases. But meron naman tayong mga cases naman that are resolved. Meron ho rin mga killings ng mga public officials natin na meron ng suspect behind bars. And pagdating sa mga ganyang pagkakataon, can say that justice is served. Pero until i-declare ng court talaga na the people we have in custody are sila talaga yung pumaslang, hindi natin ma-assure talaga that justice has been served. So, sa mga ganito po, patuloy kaming magmamanman and we will continue to monitor kung may progreso yung mga ganitong klaseng heinous crimes na nagaganap sa ating society. Okay. Attorney, nabanggit niyo yung mahirap. Ano yung nakikita niyo as compared with, sabihin natin po, mga krimen na hindi involved yung mga barangay officials or mga official ng gobyerno? Ano po yung nakikita niyo nagiging challenge sa pag-iimbestiga ng isang krimen na involved po yung official ng gobyerno or elected official na? Kung pag-uusapan ho natin yung kabuuan ng mga kaso na iniimbestigahan, hindi lamang ng CHR, kung hindi pati mga law enforcement po, nahihirapan talaga tayo pagdating sa pagkuha ng mga eyewitness accounts. Siyempre, lalo na sa mga karumal-dumal na crimes na ganyan kung minsan, at di mo rin masisi yung mga tao na meron silang takot to step forward and to provide the information. Pero siyempre po, ang panawagan natin, ang justice kailangan talaga meron tayong kanya-kanyang obligasyon din even as a person para yung society natin ay mas maging matahimik, no? And it should always follow the rule of. Okay. Ito pong mga barangay officials barangay kapitan na napaslang po recorded last year, sinasabi po ng ating mga nakakapanayam na mga kamag-anak, kapamilya na yun po, walang kaaway. Tapos yung iba sa kanila po, attorney, matatapos na yung termino, mga 10 buwan na lamang ata. Pero yung po bang investigasyon, nagiging mas mahirap on their end because ito po ay involved, nakikita niyo po bang may involvement yung kanilang posisyon, yung politika. Kasi kanina nabanggit niyo po, you also conduct your own investigation. At ano po yung lumalabas dito sa inyo pong pag-iimbestiga? I'm not at liberty to reveal pa po kung ano, but we're looking at all angles. We're also taking into consideration yung sinabi ng pamilya that even them, they doubt that this is a politically motivated killing. Kaya kung minsan po kasi, alam niyo naman po ang CHR ay normally focused sa mga human rights violations. Although may nilabag na karapatan dito, it could fall into what we call a human rights abuse, which is pinapaubayan natin sa law enforcement, no? For example, if this is a dispute among sa private life and not in this capacity as a public officer, gaya ng theory ng family, then normally that's not a CHR matter. Pero po,
Kasi nga hindi pa naman natin alam. That's why we are still conducting investigation. And yung nabanggit ng pamilya, it's just one of the possible theories no ng kaso na ito. Sir, meron po tayong parang bansag na tinatawag na culture of impunity, kung saan parang nasa kultura na ng bansa na may mga tao na pumapas lang na tila walang takot dahil sila po ay left unpunished. Ano po ang masasabi niyo? Meron na po bang ganyan na masasabi natin dito, with regards to the killings of these officials? Masasabi ba natin na itong kultura po ng impunity or kaharahasan dito sa ating bansa ay nagpapatuloy at talagang very evident po with all these things? Hindi natin masabi na may culture of impunity, pero meron hong mga factors that I would understand if people conclude that there's impunity. Kasi nga sa mga, like in these cases, nakikita mo naman na tumatagal ang investigation at wala pa rin tayong mga suspects man lang. By the very definition ng parang wala namang napaparusahan sa mga kasing paglabag. No? Kaya it's ano ba? Siguro imprudent sa akin na sabihin na mayroong culture of impunity, but it would be really understandable pag ganyan ang nararamdaman natin. Kasi nga marami din tayong nakikita na hindi napapanagot. Yes po, salamat po, Attorney. Attorney, ito po, nakita natin yung mga pagpaslang minsan broad daylight, although yung recent, gabi naman, pero iba doon, po talagang maraming potential na makakita, but still, itong ating pong mga perpetrators, parang tila, yun nga, parang related dun sa pinag-uusapan natin, na walang takot na, po. Ano po nakikita niyong dahilan, Attorney, kung bakit nagagawa nilang pumaslang ng mga opisyal ng barangay or yung mga opisyal ng gobyerno? Ito ba dahil wala ng takot dun sa mga nakaupo sa posisyon or walang respeto na masasabi natin sa kanila? Again po, no, it's different on each case, no. Dito, if he was killed because of an action he did as a barangay official, then it would be sensible na pag-conclude gaya ng sinasabi mo. Pero gaya nga nung mga isa pang anggulo na sinasabi ng pamilya is probably not even politically related killing. So kami po ay patuloy na maghahanap ng katotohanan kung bakit nga ba ito nangyayari. Subalit gaya ng sinabi mo rin, no? These are government officials and hindi na rin sila natatakot at saka yung brazen manner ng pagpatay in broad daylight. Malalakas na ang loob. Kaya masasabi natin na siguro marami pang pangangailangan na kailangan nating maatim para makadagdag sa security. No? Remember, sa palengke nangyari ito no? Saan napakarami talagang tao. So one thing we're looking at, of course, is ang reaction ng ating law enforcement dito, kasi sila naman ang in charge sa ating peace and order, and we are of course observing and monitoring kung ano ang kanilang magiging action moving forward, because this should not be a norm. And Attorney, panghuli na lamang po, yung mga batas po na sumasaklaw sa karapatang pantao, masasabi po ba natin sapat na sila to really send a message sa mga tao pong gumagawa ng ganitong karahasan, na talagang kapag sila napatunay at nahuli, talagang hindi biro yung kakaharapin po nilang kaparusahan? O do we still need to add another na batas na talagang magpapaigting pa dun sa mga existing po natin? Para sa akin po, it's a matter of enforcement, no? We have all the laws defining our rights pagdating sa right to life po. Wala naman hong duda dyan. Buhay ang kinitil. Talaga namang may kalalagyan ka sa batas, no? So I don't believe additional penal laws are required, but siguro enforcement, capacitating yung ating mga law enforcement and other agencies involved sa mga ganitong
klaseng mga incident. And siguro mas magandang programa sa ating mga witnesses para magkalakas ng loob sila, lumapit at hindi sila matakot sa mga taong gumagawa, no? Mga nasa likod ng mga ganitong klaseng pagpatay. Maraming salamat po, Attorney Valmonte, ang Regional Director po ng Commission on Human Rights sa Central Luzon. Manatili pong nakatutok at magbabalik ang Perspektiba. Nagbabalik po ang Perspektiba sa puntong ito ng ating programa. Makakapanayan po natin si Ms. Pia Montalban, ang Regional Coordinator ng Karapatan, Central Luzon. Magandang araw po sa inyo, Ms. Pia, at welcome po sa Perspektiba. Magandang araw din sa iyo at sa lahat ng nanonood ng Perspektiba. Ang pinag-uusapan po natin dito sa ating episode dito sa Perspektiba, itong pagpaslang sa mga barangay captains po. Dito po sa Pampanga, meron po tayong naitalang 3 nitong nakaraang taon at meron pa po mga cases dito sa Central Luzon at sa buong bansa kung saan nga po ito po mga pagpaslang sa mga opisyal ng gobyerno ay dumadami at nakakaalarma. With all this, ma'am, kasabay po nitong ginagawa nyo rin pagtatala sa karapatan, masasabi po ba natin meron ng culture of impunity dito po sa ating bansa? Para sa amin sa Karapatan Gitnang Luzon at sa mga aliado nitong organisasyon, talagang naniniwala kami na mayroong culture of impunity, no? Hindi lamang sa kasalukuyang panahon, no, malaganap na ito sa mga nagdaang mga rehimen, nagdaang mga taon. Tingin nga namin ay mas sumasahol sa panahon na ito, no? Mas lumalala, mas sumasahol. Mas maraming kaso, no? At yun ngang mga kaso ng mga public officials na sila mismo yung nagiging biktima ay talagang talagang mark ng culture of impunity kasi kahit na ikaw ay opisyal ng gobyerno ay hindi ka ligtas, no, na maging biktima ng karahasan at biktima ng paglabag sa iyong karapatang pantao. Yes naman. Ma'am, ano po yung nakikita niyong rason kaya yung investigation still ongoing at may mga kapamilya po nitong ating pong mga biktima ang nagsasabing hindi po din maisip nila kung bakit ito nangyari sa kanila po kapamilya at may nagsasabi na hindi po related sa kanila pong posisyon. Pero ang pagpaslang sa isa pong opisyal ng gobyerno, like for instance ito pong ating pong mga barangay kapitan, ano po yung sinisignify niya para sa inyo sa karapatan? Is it, like yung nabanggit ko po kanina kay Attorney Valmonte, ito po ba ay nag-signify na sila'y wala na pong takot sa ating pong gobyerno at the same time walang respeto sa posisyon na hinuhold po ng ating pong mga officials na kanilang tinas na? Oo, unang-una, anumang pagpatay ay dapat nating kondinahin, Kahit pa nga makasalanan yung tao ay hindi dapat ilagay, no, sa ating mga kamay yung pagpatay, no. At wala ring batas ang Pilipinas, no, para wala pa tayong death penalty, no. At kaya hindi rin natin gusto 'yun, anumang pagpatay ay ating kinokondena at hindi ito dapat na mangyari. No, kung anumang maging dahilan, anumang resulta ng investigasyon doon sa napaslang na barangay kapitan ay syempre hindi pa natin alam yun sa ngayon, pero anumang dahilan ay wala dapat na anumang dahilan para kumitil ng buhay, no? Kaya tayo'y naniniwala na dapat ay maipagtanggol yung kanyang buhay. Sa anumang mga dahilan, talagang makikita mo yung kawalang takot na nung mga pumapaslang, no? Kasi yun nga, no, barangay official yan na may posisyon sa gobyerno, mas malaki yung posibilidad na yan ay imbestigahan at ikaw ay mahuli, no? Pero hindi ka na natatakot, no, na sa posibilidad na mahuli ka at kung gaano man kalaki yung papaslangin dahil sa kung anumang dahilan ay nakikita mo na napapalaya lang din o kaya ay hindi naman napapanagot, no, yung mga gumagawa ng ganitong kasalanan. O kaya tingin din natin, no, sa sumasahol na kahirapan, no, sa bansa natin, nawawala na yung takot na gumawa ng masama, no, dahil
dahil sa kagutuman at kahirapan. Hindi natin sinasabing tama yun, no, at gawing dahilan yun. Pero yun nga, no, itong ganitong culture of impunity, marami pa itong ibang pinag-uugatan na problema ng bansa natin. Okay po. Yes, ma'am. Actually, meron pong isang research to nabanggit ko rin kanina kay Atty. Belmonte kung saan parang dun sa nagiging nakikita nila dito sa mga pagpaslang, ganyan, mostly po mga contract killers daw po yung nakikita po nila na gumagawa nito, which actually parang nabo-boils down sa sinasabi mo, Miss Pia, na may relation talaga lahat, like itong kahirapan, itong estado sa pamahalaan, may mga ganitong mga bagay. Though, of course, we are still giving time sa ating pong mga officials na magsagawa talaga fully ng kanilang investigation at malaman po talaga natin kung ano po ang pinagmumulan nito. Kanina nabanggit mo, Ms. Pia, na yung wala ng takot, Is it because of the laws na ating pong meron, existing laws na, at kanina nabanggit ni Attorney, yung enforcement, na sabi nga, wala namang napapanagot. So parang nagiging open ground talaga ito pong ganitong uri ng sitwasyon, na parang ito po yung tinitake advantage ng nakararami or ng ilan, dito sa ganitong sitwasyon. Nakikiisa ako dun sa tugon ni Attorney Leo kanina, na sapat na yung mga batas sa bansa natin para panindigan yung ating karapatan sa buhay, para ipagtanggol yung ating karapatan sa buhay, yung right to life, sapat na yung mga batas sa bansa natin. Ang problema ay kung paano na ipatutupad ang batas na ito. Sinasabi nila dahil sa ganitong mga patayan dapat may death penalty, hindi nga rin yun kailangan, Hindi rin yun kailangan sa existing na mga batas ngayon. Ang kailangan ay dapat yung example ng ating mga enforcement agencies kung paano ito ipinapatupad. Ang isang malaking problema, marami rin ay, sorry to say, pero marami rin kasi sa impunity ay nagmumula sa mga law enforcement agencies, So parang sila din yung hindi nagpapatupad nung mga batas na ito, at hindi nai-enforce. Kaya hindi nahuhuli, o kaya ay napapalaya o hindi napapanagot yung mga may kasalanan. Ma'am, sa datos ng PNP, bumaba daw po itong index crime sa buong bansa sa 2.66% o 932 cases. Pag sinabi po natin index crime, this involves po murder, rape cases, homicide, physical injury. Ano po ang masasabi po ng karapatan dito sa datos po ng PNP? Di ko kasi nakita yung datos nila kung saan ibinase. So hindi ako makakapagbigay ng informed opinion tungkol dyan. Pero sa tingin natin, kahit na bumaba sa porsyento sa as much as possible na meron pa rin nangyayaring karahasan, ay hindi pa rin ito dapat na ipagdiwang, Pag may nangyayaring karahasan, kaya bumaba man ng ilang porsyento, ang punto pa rin ay may nangyayaring karahasan. At paano ba natin ihihinto talaga yung karahasan? Siguro mas gano'n namin yun titignan. Ma'am, bilang isang organisasyon na tumututok po sa karapatang panahon dito sa Central Luzon, for the past years na existed po yung inyong organization, ano po yung nakikita niyong kakulangan? At the same time, ano yung dapat gawin? I believe po ito po yung matamang minomonitor ng inyong organisasyon, and you really wanted to really stop ito pong ganitong mga karahasan. Pero it seems like sabi nga natin na though may pagbaba dun sa mga krimen, it's still existing, at ang nakaka-alarma mismo mga opisyal pa po ng gobyerno ang talagang nagiging biktima. Ano po ang inyong masasabi dito? Siguro yung magsimula sana yung pagbabago sa mga nasa gobyerno, yung mga nakausa gobyerno, Siguro ang isang halimbawa dyan yung ipinapakita nilang impunity sa mga aktivista, sa mga human rights worker, na kung pwede itong gawin sa amin, pwede lang ito gawin sa lahat. Pwede lang ito gawin kahit kanino. Kasi nagbibigay ng example yun, mga tawag nito, mga official Facebook pages ng mga PNP at AFP na nagre-red tag o naninirang puri sa mga kagaya naming humanitarian worker naman ay kung meron kaming kaso, 'di ba? Kami ay kasuhan, idaan sa rule of law, idaan sa batas. So magbibigay sila ng ng halimbawa sa publiko kapag gano'n ang kanilang gagawin, Pero sa kanilang ginagawa mismo, nagbibigay sila ng halimbawa na
pwede lang itong gawin, no? Kasi sila naman ay di umano masamang tao. Eh di, sino na lang yung maghuhusga ng sino ang masama at mabuting tao? Hindi na yung husgado, no? Tayo-tayo na lang, no? Kaya, kumbaga, pwede silang, they are making an example of how, paano ba yung, yung kawalang pananagutan. Kasi sila, ginagawa na nila yung gusto lang nilang gawin, no, sa amin, nire-red tag kami, no, we were demonized, vilified, pero hindi naman, wala namang kaso sa korte, no, wala namang, hindi dinadaan sa rule of law, no. Yung mismong ganong example, ginagawa na rin ng, ng normal na mamamayan, no, sa kung kanino man nila gustong gawin, no, pwede na nilang siraan, i-vilify, pwede na nilang patayin, no. Kasi para sa mata nila, sa kanilang desisyon, di na kailangan dumaan sa rule of law, ay masamang tao ito para sa akin at dapat patayin, no? Ganyan ang ginagawa at ang nakakalungkot, ang nagbibigay ng example nito, nagbibigay ng halimbawa, ay yung mga nasa posisyon sa gobyerno. Ang mga yung 2023, sabi nga nila, bagong taon, bagong pag-asa, kung ano man yung mga nagawa in the past, either sa governance, implementation, may pagkakataon para mabago po ito. Sa inyo pong, ano yung nai-envision ninyo regarding sa karapatang pagtao para sa taong ito? Ngayong 2023 nga, naghahanda kami, no, naghahanda kami sa mas papasahol pang kalagayan. Kasi ipinakita ng unang 6 na buwan ng Rehimeng Marcos na walang paghinto sa culture of impunity, walang paghinto sa human rights violation, walang paghinto sa extrajudicial killings, arbitrary arrest, no, at iba pa. Sa unang 6 na buwan niya ay halos tapatan niya, no, halos tapatan niya yung 6 na taon ni Duterte sa unang 6 na buwan niya. Kaya nakakalungkot, pero kailangan naming magpalakas, magpatatag at harapin pa, no, ng mas matapang at mas masigasig itong 2023. Lalo nga itong January 9, no, ay merong hearing sa Supreme Court, no, para desisyonan yung kaso na isinampa laban sa mga human rights defenders, no, kabilang doon yung mga opisyal ng karapatan sa pambansang opisina namin, no, mga members ng Rural Missionaries of the Philippines at iba pang mga human rights defenders, no. Unang linggo ng January 9 ay may ganitong magaganap at kapag ang mga human rights defenders, yung mga humanitarian workers na yung ating binibira, ito ay pagbira, no, ito ay atake mismo sa mamamayan kasi sino pa ang magtatanggol at magtitiyak ng mga humanitarian work sa ating mga komunidad? Maraming salamat po, Ms. Pia Montalban mula po sa Karapatan Central Luzon. Sa puntong ito ng ating programa, panoorin naman po natin ito pong panayam natin sa ilang po mga barangay officials patungkol nga po dito sa nangyaring pagpaslang sa kanilang kan. Personally po yung tanong nyo sa akin, siyempre, nagaya po ng mga ganyang bagay, natural kahit na po kapitan ako, pare-press po kaming kapitan, hindi ko rin magiging yung personal buhay nila. Siyempre, ang kapitan kasi, kung minsan hindi natin alam, ginagawa mo lang yung tungkulin mo, tapos may galit pala. So, siguro, mga bagay na ganyan, lumilitaw na parang personal. So, nakikita ko lang. Ito po, para sa akin lang, na bilang nanunungkulan kasi, ang nanunungkulan po, alam niyo, napakahirap. Gagawin mo lang yung tungkulan mo pagkatapos may nagagalit pa sa'yo. Hindi mo lang alam. Panawagan ko sa lahat. Meron po silang gusto na ipaiwatig sa parating sa mga kapwa kong nanunungkulan. Kung anong po yun, sana sabihin na lang po at kung paano yung gusto na iparating sa amin para naman makumpuni natin kung may problema nang malutas naman po isang bagay na walang ganyan na nangyayari na insidente. Manatili pong nakatutok at magbabalik ang Perspektiba. Nagsimulang lumago ang industriya ng Parol San Fernando dahil sa Giant Lantern Festival. Pinaniniwalaan na nag-umpisa ang pista sa Bacolor, Pampanga bilang ligligan parol sa pagitan ng taong 1904 at 1908. Bago pa man magkaroon ng ligligan parol ay laganap na sa lalawigan ng pagdaraos ng Lobenas kasabay ng simbang gabi. Ngayon, umaabot na sa 20 talampakan ng mga parol na isinasali sa Giant Lantern Festival.
patunay sa sipag, tiyaga, dedikasyon at patuloy na pag-akap sa makabagong teknolohiya ng mga Fernandino. Kaya ngayong December 17, tunghaya ng Giant Lantern Festival 2022 sa Robinsons, Tamir's, Pampanga. Hatid sa inyo ng City of San Fernando Giant Lantern Festival Foundation at ng CLTV 36. Live rin itong mapapanood sa CLTV 36 sa aming 39 cable partners at sa Signal Channel 115. At nagbabalik po ang perspektiba sa ating pong segment na Katha o Katotohanan. Tayo po magbibigay ng mga misconceptions o paniniwala. At sasabihin po ng ating mga guests kung ang mga paniniwalang ito ay katha po ba o katotohanan. At narito po ang sagot ni Ginoong Renato Butok sa katagang mayroon pong malaking sweldo at magandang benepisyo ang mga barangay captains. Katha po yan. May mga benepisyo po kami pero hindi ganun kalaki. Pero yung mga compensation namin, maliit lang kumpara sa namin, sa tinatanggap po namin sa bawat barangay captain, na kung saan meron na sumasahod ng wala pang 3,000, 4,000. Pero nandiyan naman po yung mga benepisyo na hindi naman po ganun kalaki pa naman. Meron pong pinapasa sa batas yung Magna Carta, na kung saan kung pong tutuloy po yun, may papasa po yun, yung Magna Carta, malaki po magiging benepisyo ng mga, hindi lang yung mga kapitan, kung hindi yung mga nanunungkulan sa barangay, tataas po yung kanila sahod. Sana, matuloy po yun para gumanda po yung kanilang sinasahod nila at saka yung kanilang mga benepisyo. Maganda po yung Magna Carta. Para po kay Ms. Pia, ito po ang ating first statement. Madalas ay hindi nabibigyang linaw o nare-resolba ang mga pamamaslang. Katha po ba o katotohanan? Katotohanan. Katotohanan po, yes. Bakit, ma'am? Marami kaming unresolved cases ngayon no. So para sa amin totoo ito. Halimbawa, hindi pa rin namin nahahanap kung nasa saan si Steve Abua no, yung nawala sa Lubao, Pampanga no. November 2019 o 2020, kung di ako nagkakamali. Nagkamali na ako sa petsa. Pero yung pinaka-latest namin, yung Moncada 2, no, dalawang peasant organizer namin na kababaihan ang huling nakita sa Moncada, Tarlac. At 6 na buwan na ngayon ay hindi pa rin sila natatagpuan. Pero mabuti na lamang no, ang Supreme Court ay nag-issue ng writ of amparo para sa kanilang mga kaanak, no, para protektahan sila at nagsisimula na yung yung hearing para matanong yung mga public officials kung ano yung kanilang nilalaman tungkol sa pagkawala ng Moncada 2. Pero yun nga no, hanggang ngayon ay hindi pa nare-resolba. Kaya para sa amin, katotohanan yung marami ang hindi nare-resolba sa mga kaso. Ang second statement natin, Ms. Pia, hindi nabibigyan ng sapat na pansin ang kaso ng mga paglabag sa karapatang pantao sa mga probinsya. Katha po ba o katotohanan? Nasa gitna ako, pero katotohanan, hindi siya, para in general naman, no, hindi siya nabibigyan ng pansin kapag hindi tayo mag-iingay tungkol dito. No? Kapag hindi tayo magigiit nung karapatan, no? O kapag hindi natin iginiit yung pagpapanagot, matutulog lang yung kaso at walang mangyayari. So in general, hindi talaga siya pinapansin, ano? Pero kailangang mag-ingay, saka siya pinapansin pag tayo nag-iingay. Okay. Ma'am, ito naman po, pang third statement natin, sabihin niyo po muli kung ito'y katha o katotohanan, mas naging aware na po ang mga kabataan sa kanila pong mga karapatan. Oo, tingin ko, mas maraming kabataan ngayon yung alam yung kanilang karapatan. Siguro yung advent ng technology, no, yung maraming resources online, yun nga, dahil din marami rin silang oras para aralin yung nangyayari sa kanilang paligid, tingin ko mas maraming kabataan ngayon yung alam yung kanilang mga karapatan. Paano makakatulong itong social media para ma-resolve po itong mga kasong hindi nabibigyan ng linaw o hustisya? Malaki yung tulong ng social media, no? Nagka-create kasi siya ng, well,
malaki ang tulong niya, malaki rin yung negativity niya. Pero lahat ng bagay naman may positive, negative. Kung palalakasin natin yung positive attributes niya, edi mas mamamaximize natin yung gamit niya. Yung social media, napaka-powerful niya talaga, no? Ang bilis niyang mag-send ng message across, no? Kung sana may mga witnesses na nakakita sa mga pamamaslang o mga human rights violation, yung social media ay isang malaking avenue para mabilis silang maabot, Kaya lang yung talagang takot yung namamayani, no? Kaya hindi sila tumitindig at hindi sila nagka-come forward. Pero baka ang social media makapagbigay ng encouragement, makapagbigay ng send the message across, makapagbigay ng encouragement, mag-create ng positive public opinion para maitulak yung pagpapanagot doon sa kaso. Mas maingay, mas nagte-trending, mas pinapansin ng public official, mas kumikilos sila at gumagalaw. So, malaki, napaka-powerful ng social media. Kailangan talagang ma-harness ito. At sa ating pong pagpapatuloy, Ms. Pia, nais po namin hingin ng inyong panghuling mensahe. Meron po ba kayong panawagan sa ating po mga officials ng gobyerno at maging sa ating mga kababayan patungkol po dito po sa ating pong topic na pinag-uusapan sa mga pagpaslang at pagkamit ng hustisya ng mga barangay kapitan? Siguro linawin lang namin, hindi namin kaaway ang mga nasa gobyerno. Madalas man kaming ipinta bilang kaaway ng gobyerno, no? Ang gusto namin ay isang maayos na pamamahala. Kung bakit kami ay nagpupuna, kung bakit kami ay nananawagan ng mga lehitimong kahilingan ng mamamayan ay dahil gusto namin ng isang mas maayos na pamamahala o good governance. Nawa sana itong 2023 ay mas pakinggan yung mamamayan, pakinggan yung mga lehitimong hinaing, no? Wag lang bastang patahimikin yung mga dissenter, no? Wag patahimikin yung mga nagrereklamo dahil may dapat ireklamo. Pangalawa, yung mga pagpaslang na nagaganap, sumasahol talaga yung culture of impunity, kaya napakahalaga ng vigilance ng mamamayan, no? Napakahalaga ng mamamayan na nakikialam sa kanyang paligid at nakikisangkot sa mga pangyayari sa kanyang paligid. Sana maging mas matatag yung mamamayan sa ganong kalagayan. Yun nga, no? Para tayong nahaharap sa isang madilim na kinabukasan, no? Bagong taon, ayokong maging negatibo, pero sa isang banda ay sa ganitong madilim na kinabukasan, kailangan nating maging mas matatag, no? Bawat isa ay maging ilaw, no? At magsilbing inspirasyon at pag-asa sa kapwa. Mahirap ang sitwasyon, pero kailangan nating magpakatatag at magsalita lagi para sa katotohanan at para sa karapatan. Maraming salamat po, Ms. Pia Montalban mula po sa Karapatan, Central Luzon. Kaisa po kami sa panawagang tapusin na po ang kultura ng karahasan o impunity dito sa ating bansa. Kami rin po nananawagan na mas agaran ang pagbibigay po ng hustisya sa lahat ng biktima ng pamamaslang. Ako po si Aizelyn David Manzon, taga rito kasama ninyo, CLTV 36, atin po.